Pag di ako, bumabalik din eh. Bawasan lang ito sa area. Hindi, maliit nga ano eh, pinaputasan namin yun eh. Kanina ko lang pinikot kasi yung butas ito, yung bagong butas. Maliit eh. Kailangan nilipis. Ay, ayaw ko. Sige. Tender, kailangan? Oh. Bawasan. Pero kasi tili niya, maluwi yan ko yan. Oo. Hindi na kasi tili. Lala ko na din eh. Kaya gulat nga ako nung kunin ko na. Hintayin ko lang muna yun. Sa buwan. Kaya naman usapan ko natin eh. Pantay na lang ito. Ha? Wala nang pantay na lang. Patay na lang natin yan. Sementohan na lang natin. Oh, semento naman yun. Hindi na tayo patatas. Mataas ang tapin ito. Wala naman. Ha? Mataas ang tapin. Oo, kasi magtataas pa naman tayo dito eh. Kaya tataas po kasi alam ko maglalagay pa ng tubo di si Nongper eh. Sa mga linya. Kaya tataas pa yung flooring eh. Pinagamit ako ganyan ni Papa ito. Ay, na-stress ka? Hindi tayo dati kalapit.
upuin ko ya, kuya. Hindi pwede, no? Masipilin na, pasok na yan. Tinawag natin siya. Nandiyan dati na. Eh, Pwede na tira. Namatay na yun, no? si Amading. Amading. May tulad dati. Lawrence, huwag ka titingkaya dyan.